Happy Hines po! Welcome to my channel. Magluluto po ako ng buttered shrimps with garlic at chili. At andito po ako sa aming kusina na naman dahil araw ng Sabado. Good evening po sa inyong lahat. At ito ako ay naka-jacket, naka-sweater dahil medyo malamig ang panahon. Ayan po, na ulan. O siya, magluluto na po ako. Mag-uumpisa na po ako. Welcome to my channel po. At lutong bahay na shrimps. Ayan po. Lalagay ko na po yung butter. Kasi nga po, buttered shrimp nga po siya. Magluluto ako dahil may bisita akong dadating ang aking mga pamangkin. Ito po ang aking shrimps. Malalaki po siya. Tinanggalan ko na po siya ng bituka. Sabi nila, ayan, kaya po may butas po siya dito. Tinanggal ko po yung ano niya dito. Sabi bituka. So kaya, ayan. Dahil ito po, lulutuin ko ay buttered shrimp. Ito na po yung butter. Mayaman ako sa butter eh. Kaya maraming butter. Masarap kasi siya pag maraming butter. Ito po, mayaman din ako sa bawang. Ayan ang aking bawang. Madami. Mahina yung aking apoy. Kaya yan. Gusto ko yung medyo malutong yung bawang dito. Mayaman sa bawang at mayaman sa butter. Mayaman sa bawang at mayaman sa butter. So, mayroon akong asin dito. At ang aking ano ba yung aking bitsa? Mahilig ako sa bitsa. Ang sarap ng amoy. Ayan po, nag-brown na po yung aking garlic. So, lalagay ko na po yung aking shrimp. Ang shrimp. Okay. Bali, isang kilo ng shrimp lang po ito. Ayan. Lalagay lang po ko dito ng konting asin. At konting bitsin. Dali lang naman siyang lutuin ang shrimp.
lalo kung masarap siya, lalagyan ko po siya ng super sarap. So, yan lang po siya. Bilis lang. Tingnan ko siya ng konting takot. Maingay pala yung maingay pala yung ano ko. So, ayan na po. Luto na po siya. Wow, umutok. Ganyan po ang akong pagluluto ng ating shrimps. So, yan lang po. So, maraming salamat po. Sana po may natutunan kayo po dito sa aking niluluto. At sana mag-subscribe kayo, mag-like at mag-comment po sa baba. Maraming salamat po. Bye-bye!